Ako ng kape, kaya igising ko lang eh. <laughs> Gagawa lang akong kape. Hmm. Alam mo naman, may coffee maker ako dito. Yan. Masarap to ah, ah May meeting ako ngayon Yung mga maliliit na magpaparish dyan sa Pasay Around NCR So plano ko Mga dalawang pwesto Oo Una Naga liliwanaging ko lang no Sabi ko nga Wala naman akong Against sa pagangat Nung diwata eh Natutuwa nga ako, pinalakpakan ko nga yun eh. Ang uh, nabusitang ko lang is lumaki ulo, uh, hindi naman sinong tao, yung may magpapapicture nga, eh, hindi niya pinansin. May mga tao na lumapit sa kanya, malayo pinanggalingan, pinapunta pa niya sa barangay para para doon manghingi. O ba? Diba? So na i ko na 'yon. Hindi ko alam kung nagbago. Suddenly, nung nasa Isabela ako, na nag-humanitarian ako sa region dos, itong tatlong araw na humanitarian natin, ayun ay namang kanyang kasama ng 40 years na bakla din, na lubog din ng panga, ay uh, kakain daw yata doon sa paris ni Diwata at ipinagtabo ay yan. Ayun. At ang pinakahuli, yung mga maliliit na nagtitinda ng pares na dati niyang mga kasamahan, ay inire-report at ipinahuhuli daw ni Diwata. So, doon ako nag-trigger. Uh, may napanood akong vlog, yung isang parang Chinese, uh, Chinoy, ano, Chinoy, Chinoy ako, vlog. Okay naman yung mga comment niya. Uh, Siyempre, pagka-vlogger ka, ano kaya, kailangan sala sa init, sala sa lamig yung comment mo. Kung baga, binabalansi mo para hindi ka mabas ng supporter nisa at hindi ka mabas ng supporter ng isa. Ah, di diba? So ganoon 'yon. Tama naman. Kung magtatayo ako ta uh, gagawin kong competition, uh, walang against. Pero pag libre para lang pabagsakin, well, ito 'yung masasabi ko sa iyo, Chinoy, no? Wala akong plano makipag-competition. Okay? Ang plano ko lang magbigay ng leksyon sa mga taong nakakalimot. Oo. Sa mga taong yumayabang. Oo. Eh baka mamaya magtanda siya at magbago. O di titigil ko yung parisan ko kapag ka siya ay nagtanda at nagbago. 'Di ba? Ganun lang naman 'yon. Oo. Kapag siya ay nagtanda, nagbago at bumait, eh di ititigil ko. 'Di ba? Ganun lang 'yon. Pero ang eh, ibig ko sabihin, hindi ako nakikipag-compete kahit kanino. I do not have to prove myself. Uh, yung, yung pinamigay ko lang nitong tatlong araw na humanitarian sa Northern Luzon eh, eh baka kabuhayan na ng sampung diwata yun eh. Uh, baka kayamanan na ng sampung doble ng diwata na sinasabi nyo eh. Di ba? So hindi ako nakikipag-compete. Yun sa akin lang, uh, lesson uh, sa mga taong nakakalimot kung saan sila nagmula. Uh, wala akong dapat i-compete. Eh nung pandemic, sino ba nakakompete sa akin? Wala naman. Sige nga. Ito naman mga nagko-comment na mga mga gonggong na supporter ni Bakla na kesyo na iinggit lang daw ako. Wala akong inggit sa katawan. Mga gonggong kayo. Oo. Hindi ho ako marunong mainggit. May sarili akong prinsipyo. May sarili akong buhay. Wala ho akong dapat kaingitan. Hindi ho ako naghahanap buhay. Namimigay lang ho ako. Oo. Oh, ngayon ko sasabihin nyo, naiingit ako. Tingnan nyo, i-review nyo nila yung mga post ko. O, tatlong araw. June 11, 12, 13, 2024. Ay, daang milyon ho ang ko. Para mabigyan ko ng libreng wheelchair ang lahat ng mga lumpo doon sa Northern Luzon. Uh, isang truck na wheelchair ho yun. Uh, binigyan ko ng smartphone ang lahat ng mga estudyanteng deserving. Yan ho ay documented lahat. O, pati lahat ng SK chairman, binigyan ko ng tigli liman libo, Hmm, 5,000 ha? Hmm. At libo-libong tao po, ang binigyan ko ng libring check-up at libring salamin. Kung hindi ko nagkakamali, yung tatlong araw, according sa data, 22,000 ang nabigyan. Ganong karami, 22,000. Abay yung 22,000 na katao, e eh, pag pinapila -pina mo ng mahaba yun, di ang pila yung mga 10 kilometro? O, oh, ganong kahaba. So walaho ako akong inggit sa katawan. Katulad ho, nung sinabi ko, uh, kaya ko itatayo yan ay just to give lesson dun sa mga tao na akala nila uh, wala silang wala nang tatapat sa kanila. Ay ah, Diyos. Katulad no sinabi ko, una nagsalita na ako diyan eh natapos na 'yan eh yung may nagpa-picture na hindi niya pinansin, may nagpabati na hindi niya pinansin. Ay, sinabi niya, lilipas din yan. Pangalawa, yung statement nun, nung kabayon lubugang panga na hindi niya ikayayaman yung daang piso ng mga kumakain. Ayan, nag-init ako dyan. Nag-warning ako. Pangatlo, so sabi ko nga, napatawad ko na, okay na. Hindi muna ako magpapares, sinabi ko yan. Pangatlo, nung nakasalukuyan, nag-humanitarian ako. Nakita ko yung bakla na lubog din ng panga, na nanay niya yata yun na kakain lang yata dyan sa parisan ng sabi doon ng diwata, ba't ka nandi dito? Nakita mo. At ang pinaka nag-ignite sa akin is yung mga maliliit na nagpapares doon na nire-report daw ni kamuting kabayong lubugan pa nga. Abay, kasama mo yan eh. Maliliit na yan eh. Bakit ire report mo pa? Dapat ka tulungan mo yan kung paano lalaki yan eh. O, oh, di lumaki na nga ulo mo. May pa award-award ka pa. Tarantado, hindi ko naiingit sa award mo. Ay, yung billboard ko nakasabit sa Green Hills Promenade. Ang lalaki Meron pa support mo ni Paso. Billboard ng gawad Pilipino. Tanga. Ang bobo mo. Huwag mo ako ikumpara sa'yo. Kabayong lubugang panga. kay yun mga supporter ni kabayong lubugang panga na nahuyop kaya lubugang panga. Ay, huwag niyo ako ikukumpara dyan sa dogyot nyong uh, dogyot nyong inkanto lubugang panga. oo. Huwag niyo ko okay kumpara diyan. Ako billboard ang lalaki ng billboard ko oh. Billboard. <laughs> yung award pumunta ka sa bahay ko, magsasawa ka sa award. Ah. Kahit nakakulong ako noon, may award dako. Oh. Hindi mo kayang bilangin ang humanitarian na ginawa ko, mga gunggong kayo. Hindi niyo mabibilang. Yes. Unang-una nung pandemic, ako lang yung nagpakamatay para sa giping ko halos karamihan sa Pilipino. O kaya wag niyong ko-questionin ha? Yung humanitarian ko Kung hindi mo alam yon, eh bobo ka Nakuha mo uh, Nung nakakulong ako Nasunog ang alabang Sino tumulong? May politiko ba? Wala! Ako! Ang tumulong Ay yung mga tauhan ko Ang nagbigay ng bigas niya sa halos limandaan pamilya Pinabigyan kong tigitigisan sa ako While nakakulong ako Sinong artista? Sila Res Cortez. Rescortes, Cortez, Levi Ignacio, Bembol Rocco, sila yung nando, sila Robsi. Uh. Kaya hindi mo kayang questionin yung humanitarian ko. Kasalukuyang nakakulong ako, bumaha sa Tugigaraw kagayan. Ako na naman na nagpadala ng tulong diyan Lahat ng pamilya ng mga nalubugan, tikitikisan sa akong bigas, kahit magtanong ka. Ngayon, nakalagay sa mga Facebook at YouTube yan, kung hindi mo nakikita, o, oh, gonggong ka. Bobo ka. Oh. Uh, habang nakakulong ako, bumaha sa Montalban, Rizal. Ako na naman nando nandun. Nasa kulungan ako. Ha. Kaya hindi nyo question, pwedeng questionin kung ano yung capacity ko at kung ano yung kaya kong gawin. Okay? Ngayon, kaya ko itatayo yung diwata, yung, yung, parisan na yan, ay para kahit papano, yung mga maliliit na nagpapares na nire-report ng diwatang lubugang panga, ay mabigyan ko ng... Mabigyan ko ng hanap buhay. Biroin mo, ibibigay ko na yung, yung kita nila. Wala silang gagawin. Pakakain lang nila yung kanilang paninda ng libre. Yes. Yeah. So parang anong nangyari? Binayaran ko lang yung kanilang paninda ng hindi masira dahil nire-report nung pa lubugang panga. Ah, yun yun, Chinoy! Mm. Alam mo ba, Chinoy, karamihan ng mga nanonood sa'yo, including ako, pinanonood kita, nire-review ko yung mga re-upload mo about me. Yes, oh, wala ka naman pangit na sinasabi. Tama naman yan. Uh, pero katulad ng sinabi mo, hindi ako makikipag-competition. I don't need. Hindi ako nagkikipag-compete. Lesson ang ibibigay ko sa kanya. Kung papanong lesson ang ibinigay ko doon sa mga hinayupak na politiko nung pandemic, yun din yung lesson na ibibigay ko kay Diwata. Hmm. Siri TV, shoutout idol watching from Toronto. Huwag mong pansinin mga basher. Sabi ni Robilin Francisco, I love you idol. Yes. So, yan. And then may naka-schedule ako mga humanitarian ngayon. Uh, Liluan Cebu, yan. So lahat ng crippled dyan, bibigyan natin ng wheelchair. Lahat ng may visually impaired, bibigyan natin ng... Uh, a better Filipinos to a better Philippines. Yes. O, tapos, uh, ang kasunod ho ng Cebu, baka Iloilo, -ilo, and then tutulak tayo ng Mindanao. Ngayon, kung meron pa tayo dito sa NCR na pamparang pampanga at bataan, ewan ko, bahala na. Hihintayin ko na lang yung mga letter nyo. Ah, sandali lang ha. One minute. Oh, yun yung sinasabi ko. Kaya kayo naman mga supporter ni Kabayon Lubugang nga. Hindi ako nakikipag-compete. Ah, may, may oras pa. Oh, eh, next week ko pa sisimulan yan eh. Oh, baka, pwede ka pang magbago. Ha? Pwede ka pang magbago. Ang gusto ko lang naman, maging makatao ka. Oh, huwag kang malunod dyan sa kasikatan mo. Tandaan mo, hindi ka sikat. Sa NCR ka lang sikat. Uh, punta ka sa bisayas, di ka papansinin doon. Punta ka sa Ili, punta ka sa Norte, hindi ka papansinin doon. Uh, baka sa kasaan ka pa ron. Uh, ngayon, kung yung ginagawa mo, ginagawa mo ng tama, wala ka naaapakan, eh, eh ang dami na naiinis sa'yo eh. Isa na ako. Uh, alam mo ba't ako sa sa'yo? Tinalikuran mo yung nanay-nanayan mo. Oo, uh, uh. Sana pinakain mo man lang. Hindi ti question yung paano ginagawa mo diyan, 'di ba? Parang hindi ka doon nagmula. At sasabihin mong na-inspire kami sa istorya mo. Tarantado. Sino na inspire sa istorya mo? Nagkataon lang na tinangkilik ng tao yung paninda mo. Pero walang na inspire sa istorya mo. Pinalakpakan kita, o, oh, dahil nagtagumpay ka. Pero nung naging bastos kang buwisit ka, hindi na ako, na, hindi na ako natutuwa sa'yo. Ako na magpapabagsak sa'yo. Yes. If nobody will, I will. Sabi ni Wing, ha, happy ano. Hmm. Oh, eto sabi ni Iskatyo, buka. O, oh, ulul, lumayas ka rito. Gawa ka bagong channel, tarantado. Oh. May eh, ka pang nalalaman. Mas boboka ka, Ung unggoy. Hmm, di ba? Sabi ni Cadillac Channel, Otto. Pa-shout out, sir, from Dubai. O, oh, shout out from Dubai. Yun lang yun. Parang naawa lang ako doon sa maliit na magpapares na lagi raw nire-report. Itong diwatan, lubugan pa nga. Uh, lagi raw nire eh. Hindi ka pa natuwa, hindi ka pa ba diyan dyan sa pwesto mo? Malaki na yan, kumikita ka na, maraming tumatangkilik. Bakit kailangan mo pang ipahuli yung maliliit na nagtitinda? Anong purpose para i-down mo sila? O, oh, edi eh, i down kita. Kung yan ang gusto mo, nagda-down ka ng iba. Ikaw naman, Chinoy. Yung mga ibang komentator, uh, parang lagi nyo sinasabi para i-down ko siya. Eh, siya ba nakikita nyo na nire-report niya? Aktual na. Buti nga ako may warning pa eh. Actual nire-report niya yung mga malilit na magpapares. Ano, para solohin niya? Eh, di kawawa naman yung mga malilit. Eh, may pamilya din binubuhay yun. Oh. Ngayon, kung sasabihin mo yung mga empleyado niya, 80 na mawawala ng hanap po eh, di kukunin ko lahat. Ano ka ba? Walang kinalaman yung kanya mga empleyado. Ay, di kaya kong kunin lahat yung gusto niya. Pati siya na mismo, mag-empleyado na sa akin eh. Uh. Di ba? As simple as that. O, doon sa bumati ng Happy Father's Day, maraming salamat. Hmm. Sabi ni Mang Kanor, pa-sponsor ka. Hindi ko kailangan ng sponsorship. Tarantado ka, Mang Kanor. Mas marami akong pera kaysa dyan sa sinasabi mong Rosmar. Bobo ka. Oh. Ako, wala akong ipinakikita sa sarili ko. But during my humani humanitarian, doon mo makikita unlimited yung budget ko. Tarantado. Bobo ka. Sasabi hmm. Sasabihin mo pa-sponsor ka. Kailan ako nang hingi ng sponsorship? Bobo. Hmm. oh, ayan. Mangkanor, mangkanor ka pa, tarantado. Pa-sponsor ka kay Rosmar, tarantado. Lahat ng kayamanang pinakikita ni Rosmar, isang humanitarian ko lang yun. Bobo. Bobo ka. Hmm. Hindi lang ako mahilig magpakita. At di ko pinakikita yung kayamanang ko, tarantado. Pero pag oras ng humanitarian ko, doon, Bilangin mo kung ganong karami yung ipinamimigay ko, gago. Mm. Di ba? Eh baka yung humanitarian ko lang nito nagda nakaraang June 11, June 12, June 13 doon sa Northern Luzon eh. Tatlong kayamanan ng tatlong rosmar yung inubos ko ron eh. O, sinong bobo sa atin dalawa? Oh. Tapos sasabihin mo, magpapa-sponsor ako. Hindi ko kailangan na sponsor Tarantado. Hmm. 'Di ba? Sasabihin mo bang hingi ka ng sponsor kay Rosmar? Tarantado, hindi ko kailangan. Tinalikuran ko nga yung ninong ko sa binyag doon eh dahil naging garapata ni Diwata eh. Oo. Oh. Oh, di totoo yan. Magnininong ako sa anak ni Rosmar. Hindi ko tinalikuran yung bata. Kaya lang nung nakita ko, nagiging garapata na siya ni diwata. Uh, oh. ano sasabihin mo, pagpa-sponsor ka kay Rosmar? Tarantado! I-check e mo sa YouTube na to. Yung June 11, June 12, June 13. Itong nakaraan na araw lang kung ganong karami yung ibinigay ko sa Northern Luzon. Kung magkano ang isang wheelchair at ganong karaming wheelchair yung ipinamigay ko sa mga lumpo. Kung ganong karaming smartphone ang pinamigay ko doon sa mga estudyante ng K-12. Kung si ilang SK chairman ang pinigbibigyan ko ng tigli libo. Ha? At kung gaano, kung ganong karami yung binig, binigyan ko ng libreng check-up at libreng salamin, kwentahin mo. O baka kayamanan ng tatlong rosmar yun. Isang humanitarian ko lang. Tatlong beses ng kayamanan nila tapos sasabihin mo, humingi ako ng sponsor kay Rosmar. Tarantado! ah oh, ano, Mangkanor? boy ka pa? Di ba? Ako, real talk ako. Ah, wala akong kaplastikan. Hindi ako for the views. Ah, madalang ako mag-YouTube ngayon. Minsan, dalawang araw bago ako mag-live. Tatlong araw. Oh, tama yung sinasabi ni Jong Jong. Wala nang makain yung nire-report ni Diwata. Wala nang makain yung pamilya nung maliliit na magpapares. Nire-report pa nung lintik na kabayong lubugan pa Putang ina, walang awa yan. ah, di ba? eh, nalulunod na sa kasikatan ngayon. Akala naman nila, sikat sila. Ah, sikat sa parisan. Ah, di ba? Ah, di ba? O oh, ano, Mang Kalor? ah Papa-sponsor ka mo ako kanino? Kay Rosmar, tarantado. Baka yung sampung doble ng kayamanan ni Rosmar, sampuin doblehin mo pa, isang humanitarian ko lang yun, bobo. Oh, ngayon, kung tatanungin mo, kung galing yung pera ko pinang human eh, no, ngayon, eh, kung sabihin ko sa nakahukay ako ng Golden Buddha, ah, oh, may angal ka. bobunto Matuto kang magkwenta, bobo. Ah, oh. Ayaw, pwede mong i-review yan. Ng nitong nakaraan lang, June 11, June 12, June 13, doon sa Northern Luzon. Bilangin mo kung ganong karaming tao yung binigyan ko ng libreng wheelchair. Uy, liman libo isa noon. Uh, ganong karaming SK chairman at mga konsihal ang pinagbibigyan ko ng tigli liman libo. Bilangin mo. Ganong karami yung binigyan ko ng libreng check-up. 22,000 na katao. O sige nga, magkompyutan tayo. Baka yung kayamanan ng sinasabi mo mag sponsor sa akin, sampung nun, isang humanitarian ko lang. Oo. Oh, meron Marunong kang kumenta? Ngayon, kaya kung magtatayo ng libre yung parisan sa Pasay, not because gusto kong kumita o gusto kong sumikat pa tarantado. Gusto kong bigyan ng leksyon yung mga tarantadong tao na nalulubog ng kapwa-tao. Yun yun! Pero imo yung mga maliliit na magpapares. Wala nang makain yung pamilya noon. Hindi ka pa ba nakontento diwatan lubog pang aja sa pwesto mo? Ah, mo, kasi ikatan mo. Bakit kailangan mo pa silang i-report? Ano yung pakakain sa pamilya noon? Kayo ba marunong mag-isip? May comment pa na eh, tuturuan lang niya na maging tamad ang tao. Tarantado ang kakain doon yung mga drive, grab driver. Yung mga lalamove driver na wala pang kita, yun ang pakakainin ko ng libre. Yung mga taxi driver na nagahari munan, na walang pang gasolina, wala pang crudo, wala boundary, yun ang pakakainin ko ng libre doon. Tamad ba yun? Eh mga nagahanap buhay yun. Mga masisipag yon, Para sana yung gagasto nilang pangkain habang sila na bumibiyahe, matipid na nila at nang maiuwi sa pamilya nila, bobo na naman kayo mag-isip. 'Di ba? O oh, pero ngayon, kung magbabago si Diwata, ah, si Diwata lilubog ang panga at magpapakadiwata talaga, na talagang hindi niya i-report -re yung maliliit na magpapares at hindi siya magiging hi hypocrite sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga dating kasamahan, ay baka hindi ko ituloy. O, oh, sige, magbibigay pa ako ng chance. O. Oh. O, oh, ang sabi nito, ni Antonieta Villanueva, tama, Apo, FLM, nga, papansin lang sila. Oh, tama. 'Di ba? Oh. Oh, screenshot ko, daming viewers eh. Oh. Sasabihin niyo papansin ako. Hihingi, ano, hingi ako ng sponsor kanino? Kay Rosmar? Ang bobo mo. <laughs> Kailan ako nang hingi ng sponsorship? Yan nga 'yung sinasabi ko. Uh, baka sampun doble ng kayamanan ni Rosmar, isang humanitarian lang, isang humanitarian lang, gastos ko na. Uh, hindi lang ako mahilig magpakita ng may sports, kaya ako may ko. Hindi. Bakit? E eh, putang ina eh, nung pandemic, may nakaporma ba sa akin? Kukwestiyonin niyo pa ako? Ako, taya pa to, alay buhay ang ginawa ko para sa bayang ko. Bobo ka. Hmm. Ano, hindi mo nakita yon eh baka nga kaya buhay ka pa ngayon, pinakain kita nung pandemic eh. Oo. Oh. Ay di ba't walang wala nun? Sino ba nakita nyo ng pandemic? Ako lang, di ba? Wala namang iba eh. Baka, baka comment lang itong na to. Oh. Di ba? Oh, may question ako. Sige, nung pandemic. Sino ba una? May nakita ba kayo nun? Ako hindi. Bumababa pa ako sa bayan-bayan. Hmm. Di ba? Niyo pa. Papa, eh ko questionin nyo pa, papaepal ako. Tarantado. Question nyo pa. Ha? so, Ah? Oh, sabi ni Daniel Coro, legit ka boss, ikaw lang ang tumayo ng pandemic, yes. Ah. Eh ngayon, puro papampam kayo? Yes ko. kaya ko ya itatayo yung parisan na yan. Dahil nga, kinausap na ako ng mga maliliit na parisan. Sir, wala na humakain yung pamilya namin. Nire-report pa kami ni Diwata. Hindi na lang siya na, na nasiyahan. Hindi siya na kontento dun sa kinikita niya. Tingnan nyo. Diba? Diba? Oh, sige. Sa kanino ako magpapasponsor? Sige, sabihin nyo. Boss, pa-sponsor kayo kay Rendon. Ha? Sino yun? Hindi ko kilala yun. <laughs> hindi ko kilala yun. Ah. Sinong Rendon? Kasama ni Rosmar na nagwala sa Palawan. Ah, hindi ko pa nakikita yan. <laughs> hindi ko pa... Hindi ko pa nakikita yan. Oo, oh, oo, oh, oh. Ay, kung sino ba wala ako pakeron. <laughs> ah. ah. Wag, wag ko ako ikumpara dyan. Wala pang ginawa sa lipunan yan. Mga sumikat yan sa paglalabas ng singit, sa pagtitiktok, sa pagtitinda. Ah, hindi niyo ako pwedeng ikumpara. Ako, sumikat ako dahil inalay ko yung buhay ko para sa tao. Ah. Hmm. Oh, sige, Mang Anor, mag-comment ka dyan. Oh, sabihin mo hindi totoo yung sinasabi ko. Marunong ka mag divide Marunong ka mag-compute. Oh, Computein mo kung gano'ng karaming pera inubos ko nung nakaraan June 11, 12, and 13 sa Northern Luzon. Ito na lang. Kalimutan mo na yung pandemic. Kalimutan mo na yung pandemic. Ito na lang. Itong uh, June 11, 12, 13. Hanapin mo yung mga basher ko. Magpatulong ka mag-compute doon. Magagaling mag-compute yun eh. Oh. Faceless Ro, si Rosmar at Rendon, sinabon ni atorni dahil sa humanitarian. Si Rosmar at Rendon, sinabon ni atorni dahil sa humanitarian, sabi ni Faceless Ro. <laughs> Hindi ko pa alam yan. <laughs> Hindi ko pa alam yan, Faceless Ro. I-chickaw mo nga sa akin yan. Ito <laughs> uh, si Mang Kanor, sabi. Magpa-sponsor daw okay Rosmar. Oy, Mang Kanor, tarantado kami ng minuto. ah oh. Baka yung kayamanan ng Rosmar na sinasabi mo, sampun doble ng kayamanan niya, inubos ko lang sa loob ng tatlong araw do sa humanitarian ko sa Ramon Isabela. Uh, sa Northern Luzon. Kung pwede mo. Marunong ka mag-compute? Ah. Uh, Marunong ka mag-compute? Ah. Uh, magkano wheelchair? Ami Mix Vlog, shout out. Uh, magkano wheelchair? Magkano isa? Uh, nakita mo kung ganong karami wheelchair. Magkano smartphone? Nakita mo kung gano'ng karami smartphone? eh, uh, oh, gano'ng karami ang SK Kagawad at SK Chairman ng isang bayan? ah huh? Gano'ng karami ang Barangay Kagawad? Barangay ah. Sa isang barangay may pitong kagawad. Gano'ng karami? Bilangin mo. O, oh, tigli liman libo yun. Gano'ng karami yung tao na bigyan ko ng salami sa tatlong araw at libreng check-up? Sabihin mong gastos ko na lang, isang libo na lang bawat isa. Kasama check up with salamin. Ha? O, na-compute -na mo. Na-compute mo. Uh, sabihin mo na lang na 22,000 yung nabigyan ko nung tatlong araw na yon. Na-compute mo kung gano'ng karami. O, uh, at saka mo bilangin lahat ng kayamanan na sinasabi mong Rosmar. Uh, itapat mo dang doon. Doon lang sa gastos ko sa humanitarian ng tatlong araw sa Northern Luzon. Hindi ako flamboyant sa sarili ko. Pag gusto ko maglabas ng pera, naglalabas ako. Okay? Wala kayong nakikita ang pag-aarit property ko kasi hindi ko yan nilalabas. Pero makikita nyo yan, pag nag-humanitarian ako, yung, yung volume ng taong tinulungan ko. Oh. Gusto mong malaman ko saan-saan ako nag-humanitarian? Sorsogon. Dalawang beses sa Cebu. Sa Bataan. Tanungin mo yung si Geraldine Roman. Matagal na panahon na. ha? Huh? Uh, sa Peña Blanca kagaya, sa Isabela, sa Masonic Lodge, hanggang Mindanao. Huwag mo isali yung pandemic. Yung humanitarian ko lang isali, isali mo. Sa kamkrami mismo, sa mga kapulisan. Nakita mo? May narinig ka bang nanghingi ako ng sponsorship? Hindi. Bakit? Hindi ko kailangan. Uh, Ito lang FFCI, okay na ako eh. Solved na kami kaya naming magbakas-bakas para dyan. Hmm. Shout out sa mga taga-Tacloban. O oh, eto, to, to, to. Araceli Asuncion sa Tacloban City. Bisita ka dito, sir. Nanggaling na ako dyan nung nag-Yolanda. Oo. Uh -huh. Pumunta ako dyan sa Tacloban. Oo. Uh -huh. At tumulong ako dyan. Oo. Uh -huh. So, yun yung reason kung bakit itatayo ko tong parisan na to. Uh, sabi ni Joy Flores, shout out. Sige. Uh, yung reason yan, hindi para maghanap buhay ako. Sabi ni August 15, boss, bakit lagi kayong galit sa video mo? Inuubos mo ang oras mo sa pangbabash. Hindi ko inuubos ang oras ko sa pangbabash. Dinidepensahan ko lang yung mga maling salita ng mga taong nagsasabi na kaya ako itatayo yung parisan dahil dahil naiingit ako. Hindi ganoon. Uh, gusto ko siyang bigyan ng katandaan. Yun yun. Sabi ko nga nung una ko nakita na nagtagumpay ang diwatan lubugan pa nga. Pinalakpakan ko yan. Ngayon, nung may nagpa-picture sa kanya na hindi niya pinansin, binash ko yan. Oh, sabi ko, magbago ka. Eh, may nag-comment dito, Boss, pasensya na kayo. Ganyan, uh, nakalagay, Diwata, oh, pinagbigyan ko. Eh, nung nag-humanitarian ako sa Northern Luzon, eh, inupakan pa ako eh. Ah, uh, uh, nakita ko na naman yung kanyang nanay. Eh, ganito, pinagtabu yan. Ko, bastos to ah. Uh, ang pinakamatindi, yung maliliit na mga nagpapares sa Pasay, nakipag-usap sa akin, Sir, wala na akong makain yung pamilya namin. nire pa kami ni Diwata. Dati ho namin siyang kasamahan dito, maliit na nagpapares. Eh, hanggang sa sumikat po siya. Eh, nire-report pa ho kami, wala nang makain yung pamilya namin. Pinahuhuli pa ho itong maliliit namin paresan. Sino matutuwa doon? Ah, ganun ba? O oh, sige, magpapares na lang ako. Sabi ko, magkano ba kinikita nyo araw-araw? O oh, sabi ko, ko ibibigay ko ba yung mga kinikita nyo, talaga, makakasapat ba yung bumuhay sa pamilya nyo? Yeah, opo. Oh. 7,000. Yung isang parisa, 7,000. Gano'n. O, sige, lahat kayo. Ibibigay ko na yung kita nyo. Wala kayo bang gagawin kundi pakainin. Pakainin yung mga tao. Sabi ni Jerome, eh, e, wow, mahigit 220. Yes! Higit pa. On the record, yan. Hmm. Yan ang on the record. Pero narinig nyo ba ako nag-complain that sinabi ko yung amount na nagastos ko? Wala. Ang lagi ko lang sinasabi, marami po tayong taong natulungan. Naging productive sila. Yung malalabo mata, nagkaroon ng maliwanag na paningin. Uh, naging productive sila. Sabi ni SJ Friggs, Boss Amo, shout out. Shout out din sa'yo. Yun ang sinasabi ko. Ngayon, sasabihin mo, magpa-sponsor ako kay Rosmar. O, oh, yung buong kayamanan ni Rosmar, tatlong doble! Gastos ko lang sa humanitarian ko ng tatlong araw. Marunong ka magkwenta? O, oh, pumunta ka na Ramon Isabela. Punta ka doon sa LGU. Magtanong ka. At tanongin mo lahat ng tao ron kung nabigyan ko ba ng tulong. Bobo! Naka mo? Hmm. O, oh, di ba? ko questionin mo pa ako, nagpapaepal ako. Tarantado, kung hindi ako nagpaepal, lalo na nung pandemic, baka ka na ngayon. No, real talk. Bastos ang dila ko. Lalo na kung kabastos-bastos kayo. Pero mapagpala at mapagmahal ako sa tao na nangangailangan, pinagpapala ko yan. Kung anong pagpapala ang tinatanggap ko mula sa Diyos, pinagpapala ko sa ibang tao. Hindi ko ipinagdadamot, tarantado ka, to O, oh, Mang Kanor, buhay ka pa? Mag-comment ka, hindi kita hinahide. O. Oh. Hiya, tahiya ka, no? Ah, bakit siya ka, Mang Kanor. Ah, oh, tawa ng tao si Faceless, ro. Hmm. Mang Kanor! Ano? Asak ka naman, Kanor. Hindi na kita nakita. Natunaw ka na? Baka ito, garapata ni Diwata ito. Oh. Di ba? Omni Kine. Good morning. Oh. Bernie Molina. Oh. Shout out. Tip Ruiz, shout out. Lance Makalalad, shout out. Oh. Yun yung gusto kong iparating sa yo mang Kanor. TV. si Mang Kanor, mahilig sa bata. Ahaha. Ay hindi yung ibang Mang Kanor 'yan. Yung Mang Kanor na napanonyo sa pelikula ay kaibigan ko yon si Res Cortez. Oo. Oo, Mang Kanor lang yon, ito itong Mang Kanor dito sa comment section yung binabanatan ko. Nawala, natunaw si Mang Kanor, nagpalit ng nagpalit ng pangalan. Kiros Anak mo si Estelle ng SB19. Hindi ko kilala yun. <coughs> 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 hindi ako mahilig kasi sa ganyan. Hindi ako mahilig manood ng kung ano-anong TV. Dito lang ako sa social media. So, uh, unwanted ako dyan. Pati sa mga bagong artista. Hindi hindi ko yan, ano. an un Unfamiliar ako sa kanila. Ang mga kilala ko lang, si Res Cortez, si Levi Ignacio, yan, si Bembol Roco yan, si Mami Elizabeth Oropesa, yan, uh, si Robsy, yan si Rafael Rosel, yan, mga naging ano ko yan. Naging uh, talent ko yan do sa FMBC production dati. Ah. Uh, 'di ba? Oh, ano? Ano Mang Kanor? Oh, sabi ni Jason Navarro, 22,000 time is Oh, taka, ang dami nito ah. Idol FLM. ah. <laughs> uh, ah. Uh, Uh, malamang uh, Diba? So yun, kaya ako yung gagawin yung parisan na yan Para maging lesson sa kanya Eh ngayon, sige, ngayon Magbago siya ng attitude uh, Kausapin niya yung maliliit na parisan Humingi siya ng sorry Tulungan niya uh, Baka magbago pa isip ko Oo uh, Sabi ni Japan Vlog. Uy? Hey? Japan Vlog, kung marami kang pera, bakit nangungupahang ka lang? Bakit uh, kailangan mo ng pera ng OFW? Tarantado ka pa! Isa ka pa! Minuminuto! Bobo! <laughs> Tarantado dito ako nakatira sa, sa Newport Hotel! Bobo ka! Ah! Ah, uh, bobo. Anong kailangan ng pera ng OFW? Bakit? Nanghingi ako ng pera ng OFW? Nahingan ka ba? Narinig mo ba na humingi ako ng pera sa OFW? Yung mga palipad nila dito sa channel ko, tarantado kami no minuto, ay hindi ko yung kasalanan. Platform ni YouTube yun. Bobo ka! Japan Vlog Ulul! Oh, lumayas ka rito. Oh, lumayas ka o okay, kininam. Isa kang bobo. Hindi ka marunong kumuwenta. Hindi ka marunong mag dibay Magpalit ka ng channel. Tanga! Uki okay niya ng putang ina mo, o. Oh. atang <laughs> inang yan. Sabi ko sa inyo, bastos ang bunga nga ako eh. Oh. Lalo na sa mga bobong taong katulad ni Mang Kanor na nagpalit ng pangalan Japan Vlog. O, oh, bobo ka, putang ina mo ulit. <laughs> oh. Bastos ang bunga nga ako, sabi ko. Lalo na sa mga bastos na katulad nyo. Oh. Pero, makatao ko at mapagpala lahat ng mga taong nangangailangan, lahat ng pagpapala na ibinibigay sa akin ng Diyos, ibinabalik ko yon sa taong higit na nangangailangan. Ah, uh, di ba? Ah, uh, di ba? Sabi ni Lovely Jay, mura bago si pa. Siyempre! Eh. Para marinig nila na minura ko sila, putang ina mo. Yun. O, sabay si pa. O, di galit na galit yon. Gagawa uli ng channel yun. Magko-comment uli yon. <laughs> Ikaw naman lovely Jay eh. <laughs> Jajakap, FLMSI. ah uh. ah uh. uh, ano ano sabi nito? R Rashhan yan. Dapat lang. <laughs> Bullfrog. Bekene boss. Oh, bekene men. ah uh. Oh, uh, di ba? Oh, uh. Sandy Aguilar. Leone Brida. Bagas ko malakay. Uh, okay, win ah. Uh. Aris Robles, Ilocano din ako, boss. Hinay-hinay lang, boss. Baka mabutasan ka na naman ng mga galit sa'yo. Hayaan mo sila. Magkanda butas-butas na. Pambira. Ano pa ba katatakutan ko? Pambira naman. Nakulong na lahat eh. Ah, di ba? Di ba? Nung lumaya ako, yung mga taong pinilit ako ikulong, nilamon na nila yung kanila mga pinagsasasabi tungkol sa akin. Nung nakalabas ako. Uh, oh, di ba? So, yung kaya ko itatayo yan, yung parisan na yan, ay magbigay ng lesson. Bukod doon, masagip ko yung mga maliliit na magpapares. Nakawawa naman. Oo. Oh. Alam mo yung kawawa eh. Wala nang... Sabi nila, wala nang kinakain yung pamilya namin, sir. Lagi pa ho kami nire-report itong diwata na to. Ano ba pangalan niya? Diwata, lubog ang pangalan pa yan. Ang hindi na matawag na diwata. Hindi pa ganda eh. Oo. Oh, anong pangalan? May nakakakilala ba sa yong sa pangalan niya? Uh, narinig niyo ba ako ng hingi ng tulong sa ibang tao? Hindi. Yung mga palipad dito, yung mga, yung mga nagpapalipad dito sa channel ko, yan yung mga taong sumuporta sa akin through the years na nakakulong ako. So, words na namin yan. At wala kayong... kabalyo ang pangalan niya kabalyo. leon <laughs> of breed. Ah, uh, uh, wala na kayong pakialam kung magpalipad sila o hindi. kami-kami uh, yan, Lovely J. Magpalipad ka nga. Uh, ingitin inggitin mo nga sila. Nangihingi daw ako eh. Oh, sige. Mhm. Mm. Mm <laughs> uh, ano? Uh, sabi ni Subo ko Subo ko yung edits mo. pangalan to. Isa ka pa. FLM, immortal. Walang makakagiba. Ito, <laughs> uh, Eto, ta. Bigyan kita ng immortality. E, e, no pandemic ko, pinilit nila akong ihoyo. Yes. Lahat ng klase ng batikos, kaso, ibinintang sa akin ng NBI. Oh, wala. Meron may meron, eh. inciting to sedition. Uh, nyo, dalawang taon na ako sa kulungan, kinakasuhan pa ako ng NBI. Kinakasuhan pa ako ng cybercrime. Yes! Uh, nasa loob na ako ng dalawang taon, kinakasuhan pa ako ng cybercrime ni Victor Lorenzo. Ah! Uh, uh, pero nung mag-witness yan sa akin, hindi tumuloy. Uh, natakot. Oh, kasi kung nag-witness siya, itutuloy ko lahat ng kaso sa kanya. Uh, malalaman kasi yung kasinungalingan niya ron uh, malalaman ng korte yung kasinungalingan niya uh, kaya hindi na siya nag-witness umatras hindi ako natatakot sa kanila yung sama ng loob ko sa kanila huwag na silang magkakamali muli o mm. uh, labing apat yan yung NBI na yan uh, hinihintay lang namin nang magkamali uli sila ng isang beses pero this time, sabi ko sa abogado ko, to buy out peace, forget about it. Matitisod din yung mga yan. Magbago kayo ha. Warning ko sa inyo yan. Magbago kayo. Hindi ko pa sinasabi sa YouTube lahat ng katarantaduhang ginawa nyo sa akin. O kaya magbago kayo. Kinalimutan ko na yan. Oh, may dalawang taon na ho ako nakakulong. Anday pang kaso. Oh, lahat na ng klase ng kaso ay kinasa sa akin. Anti-passport law, anti-Elias law, illegal use of Elias. Pinipilit nila na hindi raw ako si Francis Leo Marcos. Ganong kawalang yayan. Yang grupo ni Victor Lorenzo. O, oh, ganyang kawalang yayan. Ah, uh, Di ba? O, eh, acquitted po ako. Doon sa anti-Elias law nila. Ah, uh, sa RTC, branch 15. Ah, uh, hindi nga sila na nag... Nung pinatawag sila nung judge, hindi nga sila nag-comment eh. Uh, ba? Diba? Okay, bigla silang nag-atrasan. So, nakita ko naman na... Uh, ba? Diba? Nung alam nilang tagilid na sila, nagsukuan na lahat. Kaya po ako nakalaya. Uh, pero hanggang kaya nila ako ibaon, ibabaon ka talaga nila. Ganyan sila kawalang yan. Diba? Pero hey, mo, dalawang taon na ho ako sa kulungan, tinatapos ko yung napakaraming kaso nilang isinampas sa akin. Abay, sinasampahan pa ho ako. Gumagamit pa ho ng tao yung mga yan. Uh, para mag-witness sa'yo. Ganyan sila kawalang uh, hindi ko na ho pangangalanan yung iba. Sinira nila ako nun. Sa press, lahat. Sinira nila ako. Oo. oo. Talagang winalang yahoo nila ako. Pero hindi ako pinabayaan ng Diyos. At hindi ako pinabayaan ng mga taong nagmahal sa akin. Ito, ito mga nagpapalipad dito. di ba? Grime, may anti-alias lo. May illegal use of alias. May anti-passport lo. Ang daming kaso. Iba-ibang branch yan. May sa Quezon City, kung saan-saan. Lila maisip mag-file. Ah. Eh, na po ako. Acquitted po ako sa branch 15. RTC Manila. Ayun. Mga nag-atrasan na. So, kayo, pinatawad ko na kayo. Pero wag na kayo magkakamali ulit at huwag nyo nang gawin sa iba yung ginawa nyo sa akin. Sabi ko, ang buhay, gulong yan. Baka dumating yung araw, nakaupo ako sa isang mataas na upuan, duruging ko kayo. ba? Diba? Huwag nyo lang ulit uulitin yan. Hindi yan maganda. Warning ko sa inyo yan. ba? Diba? Ayoko nalang magsalita. Lumipas na eh. 'Di ba? Sinira ho nila 'yung pagkatao ko noon. Panay pa interview sa TV niyan. Ah, oh, wala daw akong pinamigay. Oh, eh paano mo kontrahin 'yung mga mayor na pinadalang ko ng tulong? Oh, 'di ba? Basta lahat ho nang yurak sa akin na karma. Oh. Na ho lahat 'yan. Merong babae na nang yurak sa akin na ano, ayun, na, namatay ah. Kailangan niya i-declare yung sarili niyang patay sa dami ng niloko niya. Silawlaw. Mm. Ayan, napagkakakarma ho lahat. Mm. ba? Diba? So, yun. Ngayon, ang sa akin bastos ang bunganga ko. ako. Oo. Oh, wala akong pakuntangan. Diretso ako nagmumura. As in putang ina mo. Nagmumura talaga ako diretso. Sa mga taong bastos din. Mm. Pero, yung pagpapalaho na ibinibigay sa akin ng Diyos, inuubos ko para pagpalain din yung iba, lalo na yung higit na nangangailangan. Sabi ni Faceless Ro, mahal ka ng Diyos, boss. FLM, isa ka mabuting tao. Madami ka pang matutulungan, mga tao. Eh, habang nabubuhay ako, hindi naman ho matitigil yung aking pag-humanitarian. si Lawlaw na tumakas na nasa ibang bansa na. Malamang. Pero diniklear niya yung sarili niya, patay. Mm, dahil natulpo na. Meron pa yung si Lebe Insongwate, si Buslog. Oh, at yung mukha ng Buslog eh. Pakikita ko sa inyo. Oh. oh eto. ito. Ayan, oh. Narapi, tulpo na. Oh. Sabi niya siya na tortulpo. Mukha pa lang daw, hindi na pagkakatiwalaan, no? Ayan, no? O, o Lebi Insongwate. Ah, ah, TV Bosley yan, TV Buslog. Grabe din to, oh, sobrang ang dami rin binudol nito. Oh, yan. Ah, oh, Insongwate. Ah, wanted ka na. Ayan, oh. Sabi ni Senator Tortulpo, yung mukha mo do, hindi pa pagkakatiwalaan. O, wag na kayo daw mag invest dyan, ha? Oh, ko kayo. Eto, gumagawa ng profile yan, Francis Leo Marcos. Oo, tapos, Merong AI ngayon na pwedeng gayahin yung boses mo, tatawag sa tapos ipaparinig niya. Nakakala mo boses ko AI huyo, merong AI ngayon na oh, May bagong labas na AI. Pwede niyo i-download diyan para makuha niyo yung boses, ang pangalan AI Voicer. Ah, oh, oh, pwede niyo i-download diyan. Oh. ko yung kay Morgan Freeman, nagaya yung boses niya. Oh, ayan. O, oh, o, oh, pangalan. Levy Insong Wape. Mag-iingat ho kayo dyan. O, oh, TV Bosley ho yan. TV Boslog. O, oh, yan, yan, yan. Malatuba ho yan. Budol Queen huyan, yan. Ah, ah, ah. Ah, kasama yan yung nung Yulen, na Boodle din, budol king, Marcos daw yun eh. Oh, yan. ayan. Aya sila sila ho magkakasama. Ayan, ayan, ayan. At saka yung Yamatan, yung Balyena, oh, yon. Maya mga kasamahan niya yan kaya mag-iingat ho kayo. Ayan, sila sila magkakasama ah uh, pati yung Makmak Diablo, kasama ko niya yan. Sila-sila ho magkakasama. ah uh, Mag-iingat ho kayo dyan. Uh, uh, yan. <laughs> Sabi ni Mami Gloria Mesa, wow, 1.8K. Hindi ho, 2,000 plus yan, nanonood kanina na yan. ah <laughs> uh, so yun lang ho, ang sasabihin ko. Kaya ako gagawin yung parisan na yan ay para maging lesson dito kay Anong pangalan nung ano lubugang na ano na inkanto uh, sabi ni Gumamela si Arn Arn Puppet na karma na din po yes lahat ho ng ng bumalahura sa akin na karma si Boss Lee uh, anong hindi ang tinatanong ko si Diwatan Lubugang Pangako anong tunay ng pangalan oo uh, Sabi ni Noel Lee, Ilocano nga mura man, ni Diwata. oh, Diwata ang pa nga, Uki <laughs> uh, Sabi ni Mark Alan Ike, magse-senador ka po ba? Hindi. Uh, sabi ko nga, ako ho bastos. Bastos ang bunga nga ako. Direkta, mumurahin kita. As indirecta, putang ina mo. Wala nang kontrol yon Pero kung anong pagpapala ho yung tinatanggap ko. Pinagpapala ko ho sa lahat ng tao, lalo na dun sa may hirap. Ibinabalik e ko sa kanila yung pagpapala. Ayo, Deo Balbuena. O, oh, Deo Balbuena. Gano'ng kakahindot? Okay? Sige. O, bigyan kita. Isa-isayin ko ah. Una, may nagpapapicture sa'yo. Sabi mo, lilipas din yan kuya. pangalawa may matandang babae na pumupunta dyan sa'yo. Hihingi lang yata ng pamasay. Sabi mo, pumunta ka sa barangay. Pangatlo, may matandang lalaki ulit na lumapit sa'yo. Sabi mo, pumunta ka sa LGU. Okay, binas na kita ron. Okay na yun eh. Sabi ko, sige, inatrash ko na nga yung paggawa ko ng parisan eh. Eto na, pangapat panglima. Habang nasa Northern Luzon ako, nag-humanitarian, nakita ko yung kasama mo ng apat na dekada daw. Kakain dyan at magbabayad naman, pinagtabuyan mo. Bakit ikinahihiya mo? Dahil bakla na lubugang pa nga, kaya mo ikinahihiya. Kinahihiya mo sa lipunan na ganun yung mga klase ng taong kasama mo. Tarantado kami no minuto. So, pinalipas ko na yon. Eto ngayon, yung mga malilit na nagpapares, kinausap ako. Sir, alam niyo bang wala nang makain ang pamilya namin? Tapos lagi-lagi pa kaming nire-report diwata. Hindi ka nasyahan dyan sa kinikita mo. Pati ba naman yung maliliit na naghahanap buhay na kasama mo dati at nagturo sa'yo paano magtinda ng pares? Inire-report mo ngayon? E di buha ka ng ina mo ka, hindot kandeyo balbuena ka? Eto mga vlogger, lalo na tong Chinoy. Okay naman si Chinoy eh. Pantanong ko ngayon, Chinoy, naiintindihan mo ba? Naiintindihan mo kung ba't ako nagkakaganito? Ha? Tapusin mo tong video ko, Chinoy. Pakinggan mo mabuti mula simula hanggang dulo para malaman mo kung saan nang gagaling yung sinasabi ko. Nagets mo? Alam ko, patas kang magbalita. Oo. Alam ko, yan, syempre, kailangan mong gawin yan. Oo. Uh. Pero ang sinasabi ko sa iyo, naiintindihan mo na kung saan nanggagaling yung sama ng love ko? Uh, hindi dahil sa lumaki na yung ulo niya, wala. Sabi ko nga, pinalakpakang ko yan eh, nung nakita ko nagtagumpay. Hindi ako nakikipag sa kanya, Chinoy. Lesson na ibibigay ko sa kanya, leksyon. Kung naging leksyon ako ng mga malalaking tao nung panahon ng pandemic, magiging leksyon din ako doon sa mga tao ngayon na yan. Katulad doon sinabi ko, I always wanted to change the thing that I I don't want to see in the world. Ah, huh? there is so many things I don't like about this country. I am not just mourning them. I try my best in my own to change them. Oh, tapos dito sabi ni Mang Kanor, manghingi ka ng sponsorship kay Rosmar. Na mo ba yung sinasabi mo, Mang Kanor? Baka yung sampun doble ng kayamanan ni Rosmar, isang humanitarian ko lang. Marunong ka magkwenta. O, oh, tignan mo nung June 11, June 12, and June 13 sa Northern Luzon. Nakapo siya. Tingnan mo kung gano'ng karaming wheelchair yung pinamigay ko. Doon sa mga lumpo. Tignan mo kung gano'ng karaming smartphone. Bilangin mo kung gano'ng karami yung barangay kagawad. At gano'ng karami yung SK chairman at SK kagawad. Tingnan mo yun. Tigli liman libo. At tignan mo rin kung gano'ng karaming tao yung binigyan ko ng libreng check-up at libreng salamin. According to data, yung tatlong araw, naka 22,000 na tao. Bilangin mo. Baka yun lang humanitarian ko ng tatlong araw na yun. Sampun dobli ng kayamanan ng sinasabi mo. Mm. Ngayon, tatanungin nyo saan galing yung pera ko. Anong pakialam nyo? Nakahukay ako, Golden Buddha. Oh. Hmm. May reklamo? Mm. Sino may reklamo? Naintindihan mo, Mang Kanor? Sabi ni Armand Bayoneto, akala ko makajos ka, bakit mo hihilahin pababa ang taong umangat? O oh, Armand, tarantado ka rin, minuminuto. Bobo ka. Hindi ko siya hinihila pababa. Bibigyan ko lang siya ng leksyon na dapat Eto ba? Eto, tatanungin ko sa'yo. Okay, sikat na yung diwata. Kumikita na siya. Okay, tama. Kumikita na siya. Bakit yung mga kasabayan niya dati na nagpapares na maliliit na wala nang makain yung pamilya kaya nagtsatsaga na lang doon sa maliit na pwesto na halos wala nang kumakain para sa kanya dahil sa kanya na pumupunta bakit kailangan pa niyang ipahuli at i-report? Alin ang makatao ron? Oo. Oh. Oy, meron dito. Yabang mo, king ina. Tarantado, highlight. I walk the talk, putang ina mo. O, lumayas ka rito. O, I walk the talk. Hindi kaya bangan yung pag sinabi ko, ginagawa ko. O, putang ina mo uli. O, layas. Mura muna, sabay sipa. Para marinig mong minura kita ng putang ina mo. Oo. bobo ka O, hmm, di ba? Yun yun. O, ano? Naintindihan mo na kung bakit kayong gagawin. Ha? Naintindihan mo. Tama ba naman yon? Yung mga magpapares na maliliit doon. Sila yung nagturo dyan sa diwata mong, Panginoon mong kabayong lubugang panga, na magtinda ng pares. Sila yung nagturo sa kanya na magtimpla ng pares. Sila yung nagturo sa kanya para kung paano maghanap buhay nang hindi puro kaadikan yung ginagawa. Nung natuto, sumikat, ang ginawa nung diwatang impakto na lubugang pa nga, eh ngayon, pinahuhuli niya yung mga taong dati niyang kasamang maliliit na magpapares. Anong kakainin ng pamilya nun? Naintindihan mo? O oh, Armando, naintindihan mo? O oh, sige, ngayon mo sabihin na hindi ko dapat ituloy yung parisan. Ayan, maring men, maring men, Boss, idol. Ito pa mo yung pangarap ko. Ano ba pangarap mo? Oh, Ano, Armando? Magsalita ka ngayon. Makatao ba yon? Dati mong kasamahan na nagpapares. Marami sila eh. Maliliit na nagpapares eh. Sila yung nagturo diyan kay Deo Balbuena, alias Diwatan Lubugampanga, na magtinda ng pares at maghanap buhay. O oh, ngayon, malaki na yung pwesto ni Deo Balbuena. Marami pa rin maliliit na nagpaparis doon. Na halos wala nang ipakain sa kanilang pamilya. Dahil yun lang, alam nilang anak buhay yung magtinda ng paris. Eh. Sila nga nagturo kay Deo Balbuena. Eh. O. Oh. Ngayon, ipahuhuli pa ni Deo Balbuena. Ipahuhuli pa nung diwata. O. Oh. Tama ba yun? Oh, ano? Sumagot ka. Naintindihan mo yung pinagsasabi mo ngayon? Kasi kayo, na mga supporter ko, no, makapag-comment lang, eh basta na lang kayo comment ng comment, hindi nyo tinignan yung buong konteksto nung aking sinasabi. Sabi ni Arceli Asuncion, karma is real, bossing, yes. Then I will be their nemesis. And a dilemma. Sabi ni Apong Kabaw, TV50, yon ang malungkot. Sila pala ang nagturo. Ipapahuli pa ngayon. Yes! Oh. Di ba? Ano, ano, ano? Oh, sige, Deo Balbuena. Oh, kontrahin mo yung sinasabi ko at pasinungalingan mo. Di ba? Biro mo, sila nagturo sa yung magtimpla ng pares. Sila nagturo sa yung maghanap buhay para hindi puro huyop sa ilalim ng tulay yung pinaggagawa mo. O ngayon malaki na yan, kumikita ka na. Okay na eh. Wala na nga silang customer eh, kasi sa na lahat pumupunta. Okay na. Makatawid buhay lang sila. Maipantawid lang nila sa pamilya nila yung kagutuman ng pamilya nila maitawid lang nila kaya pinipilit pa rin nilang magtinda ng pares kahit wala dahil wala silang ilang alam na anak buhay eh ngayon ipahuhuli mo ah oh. kinangina mo ako karma mo ah oh. oh. pero ngayon kung tutulungan mo sila ngayon oh. na makapaghanap buhay din ay hindi ko itutuloy yung paresan ko Oh, inaamong kita. Tulungan mo sila. Oh, imbis na i-report mo sila, tulungan mo sila makapagtinda pa. Oh. Ituro mo yung diskarte mo sa kanila nang kumita rin sila. Oh. Oh, oh bakit mo pinahuhuli? Buwakan na bitch ka. Di ba? Pogo X Paris. <laughs> oh, wow. oh, oh. oh niya. Ano yan, Pogo? <laughs> Gumawa ka po ng parisan half a price sa tinda ni Diwata. Oh, libre nga yun sa akin eh. Hindi na half a price. Libre ko na lang. Oh, sabi nito, Sir, i-half a price mo na lang para magkaroon ng perpetuity. Up, up price. Paano yun? 50 pesos? Eh, libre nga. Gusto ko eh. Para may perpetuity. Aba. Mukhang magandang idea yan ah. Oo nga no. 50 pesos. Pares. Super overloaded. Oo. Pa, para. Pag-inshipan ko yan. Pero yung una, libre muna. Okay? Sige. Basta yan. Yun na yun. Sabi ni Antonieta Villanueva, hehe, tagos again sa mga laman at buto ng basher. Ang mura mo, Apop FLM, hehe, malamang. Ay, hindi naman ako ipokritong tao. Sabi ko nga, pag nagmura ako, talagang hindi ako na ano magsalita. Putang ina mo, ganun talaga. O, tayo na mo, ganun talaga. Bakit ako magkocontrol? O, bastos ako sa mga bastos na katulad nila. Pero sabi ko nga, yung pagpapalang tinatanggap ko sa buhay, inuubos ko ho yan para pagpalain ng iba. Hmm. Huwag niyo ko ikumpara dyan. Hmm. Sabihin mo, naiingit ako sa kanya. <laughs> tanginang, tanginang yan. <laughs> ang layo naman na itsura ko sa itsura niyan. Tanginang yan. Ako, rosy chick ako eh. <laughs> tall, dark, and handsome. Siya, tall, kabayo, and handsome. -a. Oh. Oh. Uh. Mm, di ba? Sabi, Mr. Powell, pwede po ba kami kumain sa pares mo? As palwa. Yes! Oh, lahat na subscriber ko sa YouTube, pumunta ron. Pwede. <laughs> Sabi ni JR, oh boss, mas pogi ka dun, hamak, kapangit ng diwata. Oh. <laughs> Meron pa lobas na vlog. Naiingit daw ako dahil na-awardan. Ano namang klaseng award yun na tanggap doon? <laughs> Ako ang lalaki ng billboard ko. Andiyan sa Green Hills Promenade. Sa harap ng Camp Aguinaldo. Oh, at saka dyan sa Magallanes. Tingnan nyo yung billboard ko dyan. LED pa. Ang lalaki. Galing sa Gawad, Pilipino. Oh. Yung award ko ang dami na eh. Pwede ko na ipanggatong eh. Uh. Bobo na Okay, kapares ko. As teacher, need mo makipagtulungan kay Rosmar para sa budget. Ayan na naman kayo. Bakit ko kailangang humingi ng tulong dyan sa Rosmar? Eh, yung kayamanan niyan, tatlong doble ng kayamanan niyan, isang humanitaryang kulang ang katapat. Eh, ang ka na naman, Mang Kanur, eh. Nagpalili nagpa nagpalit ka na naman ang pangalan, Mang Kanur, eh. Okay ka, pare. Ba't pinipilit mo yung Rosmar? hindi eh, ko kailangan ng pera niyan. Oo. Oh, huwag mo na ipilit. Kumari ko nga yan, eh. Kaya lang nando siya, nagpakagarapata ni Diwata eh, edi eh, magsama sila. Oh, huwag mo na ipilit 'yan. Kasi yung lahat ng kayamanan niyan, tatlong doblehin mo pa, kwentahin mo yung humanitarian ko sa Northern Luzon nung June 11, 12, and 13. O oh, baka baka tatlong kayamanan niya kulang pa do sa budget na binigay ko sa Northern Luzon. Oo. Oh. ngayon kung tatanungin niyo saan galing ang pera ko, nakahukay ako ng Golden Buddha, may reklamo kayo? Hmm. O oh, wala. Huwag uh, ka na magpalit ng pangalan, Mang Kanor. Palit ka pa. Okay ka, pares ko. As teacher, need mo makipag... Hindi ko kailangan yan. Eh, tumulong siya, kung gusto niya. Magtayo rin siya. Yung parisa na tinayo niya, gawin niya libre. Oo. Oh. Di ba? Di ba may parisan din siya? Doon sa ano? O di gawin niya libre. O baka matuwa pa ako. Nakuha mo, wag mo nang isingit dito yan. Magmula nung naging garapata siya ni Diwata, wala na akong pakialam sa kanya. Nagets mo? Paul, ito si Mang Kanon. Siguro di pans, pans to ni Indy Rosmar. uh, <laughs> oh, pahingi ka. Mag, pa, pahingi ito ko kay Rosmar. Tangay yan. <laughs> Gusto mo ba iparinig ko sa iyo yung conversation namin na siya nangihingi sa akin? Ha? Huh? Gusto mo? Uh, Ay, nako. wala naman ako dapat problema diyan Kasi ka, kumari ko pa yan eh. Uh, huwag mo na ipilit na manghingi ako sa kanya. Hindi ko kailangan ng tulo. Sabi ko nga, computein mo lahat ng kayamanan niya, pati mga sports car niya. Uh, computein mo kung magkano. O, kwentahin mo na lang. Kalimutan mo na yung mga nakalipas kong humanitarian. Ito na lang June 11, 12, and 13 sa Northern Luzon. Computein mo lahat ng gastos doon tapos itapat mo sa kayamanan niya. Hmm. Di ba? Oh, basher ko 'yan. Oo. Hindi. A supporter ni ano 'yan? Supporter ni ni Rosemary Pamulaklakin. lakin, ah. <laughs> Ay nako. <laughs> Sabi ni Import Newt Input News. Mang Kanor, gagi ka, rip. Ah. <laughs> oh. Shout out naman, Jan, from Lanao del Norte. Sabi ni Vicencio, katipay. Okay. Mark Hariceno. Minerva Minervo. Richard Lapos. Kamote, mga supporter ni Lapos. Yes! Ah. Oh. Ah. 'Di ba? Flora, Jeffrey Castillo. 'Yun lang ang ibang vlogger kahit si Diwata na di dapat nila tulungan kasi ang daming ang daming dapat tulungan si Diwata pa na may kakayahan naman. Sana yan, magtrabaho. Oh, eh, ganun talaga. Alam mo yung vlogger, kung sino sikat, doon sila. Ganun lang yun, para magkabuse sila. Uh, di ba? Well, anyway, ang gusto ko lang ipaliwana at gusto ko rin iparating sa inyo na the very reason na itatayo ko yung parisan na yan is just, pero pag-iisipan ko yung sinabi ni ano ha, na half the price ha. Pag-iisipan ko yan para magkaroon ng perpetuity. Pero siyempre sa una, talagang ipapalibre ko yan. So, yun lang. Ay, Deo Balbuena. Ay na, sama na ugali mo. Yung mga nagturo sa yung gumawa ng pares at magtinda ng pares, inire-report e, mo. Tapos -pa, paano yung pamilya nun? Ngayon, ikaw naman, Chinoy, kung sasabihin mo paano yung mga empleyado ng diwata na 80, ay di kukunin ko lahat. At bibigyan ko ng trabaho. O, masaya ka na. O. Ngayon, bago nyo, bago nyo, ako, bago nyo i-re-upload to, sasabihin ko na to, sana, tignan nyo yung buong konteksto ng sinabi ko, hindi yung putol-putol. Okay? O, oh, kasi talaga, minsan, baka i-re-record nyo lang yung nagmura ko. O, oh, di ba? Oh, Tingnan nyo kung bakit ako nagmura. Nagas nyo? Tingnan nyo yung konteksto. At, Mang Kanor! At, uh, Ah... Uh, sabi ni Ching, Diamos, boss, okay ka talaga. Palagi ka maasahan sa kahirapan. Shout out from Agusan Del Nor. Agusan, Diamos Family. Long live, brother. FLM. Long live. Okay. Sir, Leo, siyak man tulungan, sir. Taga Ilocos na pag-agas ko. Sige. Okay. So, yung kaya ako itatayo yung parisan na yon ay para sa gipin lang yung mga maliliit na nagtitinda ng pares na kawawa naman na inire-report pa ni Diwatang Lubugang Panga ni Deo Balbuena. Uh, hmm. Sabi ni Ortega J, stay strong, stay healthy, Sir Epelem. I will. God will provide. God will protect me. Okay. O, oh, doon sa nagsasabi, Sir, saan galing yung ang itinutulong mo? Nakaho kaya kung Golden Buddha, may reklamo ka. O, oh, wala. Oh. Boss, ang mong pera, saan galing ba? Share ko to eh. Oh. Nanalo ko sa casino. Tinamaan ko yung jackpot, 200 million. May problema ka? O, oh, wala. O, oh, wala pala eh. Arcelio Asuncion, takloban Bossing, Open Pares. Pwede yan, pwede. Sige, pwede yan. Okay. Sige. Kaso marami pa ako naka-schedule ng mga humanitarian eh. Gusto ko this year matapos muna siya. Sabi ni Dagod Samaritan, dem de Omonio Balbuena mas naging talamak sa droga nung nagkapera, ha? Screenshot mo nga to. Ito, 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 ito. Tagod sa Marita, no? Sabi niya, oh, ayan, oh. Oh, hindi ako may sabi niyan. Screenshot. Ayan, ni-screenshot ko na. Demonyo Balbuena. Mas naging talamak sa droga nung nagkapera. Totoo? Padragdes nga natin yan? <laughs> <laughs> Sabi ni Randy Gasis, boss si Tanggol baka magalit. Sino Tanggol? Si Coco Martin? Sino si Rodel Inesencio baka magalit? Eh baka paguntogin ko silang dalawa ni Deo Balbuena. O oh, agag ako galitin nila. <laughs> ah, ang pangalan niya ni Coco Martin, Rodel Inesencio. Oh, taga dun 'yan. Malapit sa bahay namin, doon sa RP, doon sa Antonio Residence diyan sa Novaliches. sa Barangay San Bartolome. Ah. Oh. Ah. Oh. Taga doon yan. Oh. Malapit sa court. Oh. Oy, oh. deyo ba uh, ano? Tanggol. Oh, diyan ako nakatira, number 6 Masaya Street. Ah, oh. dati dum bata ako. Ah, uh. Yang pinakalumang bahay diyan, Antonio letter A yung bahay. Oh, diyan ako nakatira dati. Ah. Uh. 2001, 2, 3, 4, hanggang 5. Uh, Diyan ako nakatira. Uh, sa Antonio. Uh, hindi magagalit yan si Tanggol. Uh, pag nagalit yan, di paguntugin ko sila ni Deo Balbuena. di ba? Uh, pangalan ho niyan ni Tanggol. Rodel Inesensio. Uh, Naalala nyo ba yung ano, may sulat ako na hinanap? Yung sulat ko noon nung nakakulong ako sa NBI, yung binibili ko yung sulat doon sa babae ng quarter million, naalala nyo yun? O yung bahay na yon katabi noon yung bahay nila, nila Coco Martin ni, ni, ano, Rodel Inicencio. Hmm. Grabe. O meron pa Juan de la Cruz. Oh. Antay mo sinabi? Oh, ukininam. Nam. Bobo ka talaga. Oh, magpatiwakal ka na. <laughs> Putain na mo. <laughs> Gawa ka bagong channel, tarantado. <laughs> Ay, nako. Ah, uh, di ba? Ah. Uh... Uh, eto ito, sabi ni Handrex Ani, good day sa si Repelem. Birthday ko po ngayon. Happy birthday sa'yo. Okay? Happy, happy birthday. Uh, I wish you all the best. Okay? Uh, Julie Dakutan, shout out. Okay? Tawa ng tawa si Faceless, bro. ah uh, So, yun lamang po muna for this day. At uh, magkita-kita tayo bukas. Baka bukas ako'y mamigay ng, ng smartphone at thank you sa mga dito sa ating YouTube. Okay? Pero katulad nga, sinabi ko, uh, hindi ko sinasarado yung aking ano. Hindi ako para magpabagsak ng taong matino. Hmm. Ngayon, ikaw, Deo Balbuwe, ng Kabayong Lubugang Panga. Kung kakausapin mo ngayong araw na to, o bago dumating yung next week, yung mga maliliit na magpaparis dyan at tutulungan mo, ikabubuti mo yon. Baka iatras ko yung gagawin ko. Pero dahil nire-report mo pa sila, sila na nagturo sa iyong maghanap buhay, ngayon pinahuhuli mo sila, eh walang yakang hindot ka. Hmm. Kahit sinong vlogger na sikat ang kasama mo, pag buhul pagbuhuling ko kayo. Wala kayong babat-batin sa akin. Uh, kayo kasi, umaasa kayo sa pagbablog. Diyan ang kabuhayan. Diyan kayo kumikita. Diyan kayo nabubuhay. Ako hindi. Minahal ako ng tao dahil alam nilang ako lang yung nakipaglaban, lalo na nung pandemic, matulungan lang sila. So magkaiba tayo. Meron akong solid supporter. Okay? At mahal ako ng Diyos. Bastos ang dila ako sa dilang bastos. Okay? Nagmumura ko diretso. Putang ina mo. Hindi yan naawat. Pero, yung pagpapala na ibinibigay sa akin ng Diyos, kaya kong ubusin lahat para ipagpalain ipag yung mga higit na nangangailangan. O para naman sa iyo, mga kanor na nagpalit-palit ng pangalan, ito lang yung masasabi ko, hindi ko kailangan ng suporta ni Rosmar. Uh, kung talagang yung idol mo ay makatao, sige, yung parisan na itinayo niya, ilibre nga niya ng tatlong araw lang. Lahat ng kakain, libre. Papalakpakang ko siya. Uh, ngayon, kung sasabihin mong hihingi ako ng suporta sa kanya, hindi ko kailangan. Uh, wala man akong kayamanan sa paningin nyo, mga putang ina nyo. Pero pag nag-humanitarian ako, unlimited fund. Bobo ka. Kung marunong kang kumuenta, uh, bilangin mo na lang lahat kung magkano ginastos ko nitong nakalipas na June 11, June 12, June 13 doon sa Northern Luzon. Yun na lang. ba? Diba? Oh, sabi ni sabi ni ano ni Tosh Shintezima, kala mo talaga sa ang galing pera is coming to town is coming to town dan. Oh, tong ina mo, inggit na inggit ka. Oy, putang ina mo. Oh, lumayas ka rito. Gumawa ka uli ng bagong channel. Tarantado kami no minuto. Is coming to town. Kaya mong mang iskam ng daang milyon? Sige nga. Eh di mas bobo yung mga nagbibigay sa akin kung isang daang milyon na iskam ko. Tarantado na nasa ng utak mong gagamunggo. Nasa pet mo, lusaw pa. Oh, putang ina mo. Lumayas ka rito. Bobo! <laughs> oh, di ba? Uh, bobo, di ba? Oh. Uh, e, yun daw pinamimigay ko, in ko. May nagpa-scam ba na isang milyon? Sige nga. asa saan ang utak mo? Ah, yung gagamunggong utak mo na itinanim sa'yo ng NBI, Oo, oo. lusaw pa, uh, pa, putang ina mo. Alright. Rock and roll to the world. <laughs> ah oh, ano? ah oh. oh, di ba? Saan galing pera ko? Nakahokay nga akong golden buta, putang ina mo. Ano, may reklamo ka? May reklamo ka? Oh, wala pala eh. Hmm. Wala kang pakialam kung saan galing yung pinamigay ko. At least pinamigay ko. Gago. Hindot. Hmm. Hindi naman katulad mo, naputok ka sa buho. Bukod sa salot ka na sa lipunan, wala ka pang ginawa sa lipunan. Wala ka na nga naitulong sa lipunan. Naging salot ka pa ng lipunan, putang ina mo. Di ba? <laughs> uh, sabi ni Tess, ako ang nagpa-scam. Hahaha. <laughs> oh, uh, yun. Nagpa-scam daw yun. Uh, sabi ni Lovely J, ingit mga yan. Sabi ni Jaja Cup, tawa ng tawa. Uh, Di ba? ah uh, oh, tignan mo, ang dami ko na naman palipad, oh. Oh, ayan, may mga nagpapalipad na naman, oh. Chris Weber. Well, anyway, gusto ko pasalamatan si Chris Weber, si Ton Villatema, Flori Merliari, si Caroline Marcelo, yung palangga ko, si Chilitita. Uh, gusto ko pasalamatan si Mami Flora Kalangi, Nina Pruso, o, oh, uh, lahat ng FFCI. Si Naliwliwa de la Cruz, Agapican, Mami Edith Gargar, okay, Mami Lorna Rutherford, oh, Kuraming, Katlin at siyempre si Vincent Sendana, si Gerard Tinana, uh, sabi. Uh, Gerard Tinana. Mm -hmm. At yung mga FFCI sa Japan, Lea Weda Remikudo, uh, Remy Kudo, uh, Enrico FLM, si Len Marquez, okay. Uh, T. Magbanwa. Uh, lahat, sila Gina 88, uh, Lenny Malete Valenzuela, Elsa Valenzuela, M's Pascual, M's Muller. Uh, thank you, ha? Huh? sa lahat ng uh, FFCA member around the world. Okay, yung mga Aguilar dyan, sila Samira and Sani Aguilar. Okay, at syempre si Joel Ramos, si Ma'am Jaja Cap, okay, Janet Capinid, uh, Maria Tess Rulen Wright, Karen Whitmore. Uh, thank you. Kathy Hollenstein, Aurora Edwards. Uh, uh, sa inyong lahat dyan. Uh, yung mga hindi ko nabanggit, uh, Babanggitin ko uli kayo pag uh, ano si Lovely Jay, of course, si Tikyato, si Weng, si Odette Bisitasyon, Janice Pasqua, si Bergie G, si Zaza. Ah, uh, shout out sa inyong lahat. Yan ang mga solid ko supporter na kahit minsan hindi ako iniwan. Oh, uh, sila ano, uh, sila Bilya Cruces, sila Wem. si uh, sino pa ba? Mm, yung mga taga Brunei, sila Dionit Madre, ha? tapos yung taga Cordillera, sila Joseph Wanden, Tibia Marian Donkis. Okay? Ah, uh, marami. Ah, uh, marami. Oh, ito pa, meron pa rito. Brent Choi da, oh. Putang ina mo, Brent Choi. Oh, di, punta ka kay, punta ka kay Diwatan Lubugan pa nga. Oh, di mabagsama kayo, putang ina mo, oh. Oh, hi. Oh, gawa ko uli bago. Gawa ko uli bagong channel. <laughs> uh, oh, di ba? Oh, si Weng, si Tikiatot. Oh, shout out. The Good Samaritan, sabi niya, Idol Epelem, isa kang arkanghel na puputol sa sukay ng mga tulad ni Deomonio Balbuena. O, oh, grabe, no? Yes, I'll do that. Hmm. Ayan, so Sabi ni Chinko Shout out boss FLM Shout out sa inyo Shout out din kay Claver Lazaro, Clarence Trinidad, Randy Gassis, Chinko, Romeo Mabesa Jr., Tess FLM Canada. Oi, si Odette Visitasyon. Ah? Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay kayo. At uh, kila Joy Flora. Ayan. Maraming salamat. I'll see you tonight and tomorrow. Mabuhay po kayo. Mahal ko kayo. Mabuhay.